loves! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, ako po ay magmumukbang. So ayun guys, nagluluto ako ng pancit canton and isang egg. So ayun guys, abangan nyo na lang guys kasi di ko na po bibilihan yung pagluluto ko dahil ang cellphone ko ay i-charge ko, ayan, para hindi tayo bitin sa ating mukbang. Ayan, so ayan guys, update ko na lang kayo, bye! So ayan guys, tapos na tayo tayong isang egg. So, kain po. Ang sarap. Okay, sarap na ako. Bawal nito sa
Ayun ang maanghang. Mamaya guys. So ayan guys, isali ko na lang sa bibiduin. Ayan. Say hi. Hi. Say hi ikaw. Hi. Ayan. Pakainin ko rin siya ng kanin. Wow, siyam na. Bawal siya nito guys kasi maanghang to guys. Okay. Uubusin ko na kasi naiinit ito eh. Okay. Egg lang sa'yo ha. Yummy? Naantok pa siya rin. Yummy? Yummy? No yan? Guys, kumuha guys. Kumuha siya. Wow! Tingnan natin. Maanghang yan ha? Maanghang yan. No. Ito na sa'yo. Tig lang sa'yo. Ayan, mukbang ang baby, no? Kasi naabutan ako, kaya isama na lang natin. Gusto ko na to kasi, ito lang dito. No! Ihanap mo. Egg lang sa'yo. Ito. Ito lang yung kinakain ko yung white. Naantok pa yung baby ko. Naanghang? Naanghang? Huwag mo maanghang yan. Kasi maanghang nga, inanok mo sa mata mo. Ayan, mamaya lang guys. So, ayan guys, umiyak si bibiduin kasi naanghangan siya. Sabi ko sa inyo, maanghang eh. Ayan. Inumin natin ng malamig. Okay. Huwag na yun ha, kasi maanghang. Umiyak siya kanina guys, kasi maanghang naman talaga yung maanghang yung pancit canton. Kinamay na lang siguro ako guys. Hindi na to magpatumpik-tumpik pa at kaya paubos ng pancit canton ha. Yummy. Umiyak siya kasi nga maanghang. Binaksahan ko. Naanghangan na rin ako. Yung isang order na kanin hindi maubos. No. Hi! Kaya ikaw dun. Hi! Hi po! Hi! Sali si Duwin sa mukbang ha. Subscribe my YouTube channel ha. Okay? Subscribe my YouTube channel, Jovi Bilardo ha. Okay? Okay? Sasali ko na lalo si bibiduin sa vlog. Ayun siyang kanin guys.
subscribe my YouTube channel. Aha. Gaya. Naanghang ikaw? Naanghang ko kanina? So, ayan guys, malapit na. Maubos na. Sabihin mo sa viewers, kain po. Sabihin mo, Tom, magkain ka? Love. Nalaban ako. Tanap. Ito taga? No. Ayan na guys. So ayun guys, hanggang dito na lang magtatapos ang ating vlog. So sana nagustuhan nyo. Ayan, kasama ko si Bibi Duwin. So, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aming YouTube channel, subscribe my YouTube channel, Joby Bilardo. So ayan, na-irita na yun si Bibi Duwin. So, paki-subscribe na din po si LJ Satterfield. Ayan po. And, ayan, thank you so much sa panunood. Bye!